2,000 years later. Ano ko yun? Oh, sige. Sagay ng tikita, malasak yan. Sabo. Ayake ke bikin. Siya niyo. Nagmakmahal yan. Tuturo niyo. Dala kaya? Taiba ko nang get. Ako na nang dala. Ay, loba yata. Loba yan. Loba yan. Aliyo! Please! Hello, please! Please! Wow. Ebisa yung lola, ebisa. Pati lang. Masira yan pag may basay din, nala ng karkarkan to. Wala no. Kaya may basaya. Isa, pag may sira Pati yan. mo mura karne dala kini kasi mabasaya sira yan. Lokini mo! Basaya pin. Wait, lapin mama! Ay, tulong luwan sa. Okay. A few moments later. Ali po tutan tayo bagwis. Madang katang gunting na. Masa timbulos-bulos siya kaya. Konta na, bangin maya, makapangay nyo. Ano yung mga kaigan? Etel, madam na akong gunting. Wah, No, magkamatay kayong bibe? ano eh, lang kami yung bagwis. Pepa ko akit ang gunting. Ano minsan kaya tayo magdatong kaya yan, no? Magkaibigan, kaya talilian. Alin mo ang pupututan. Aprome. Dak aman! Kuya mo, dak aman? Malaya na. No, igo. Maliliw pa. Malayan pa niya ng classmate mo. Alas yan. Maliluya po? Kaya ka pa akong talit, pesal lo kaya sa ligayres.
A few inches later. A few inches later. Antonio, hindi nagkulang yung grout? Hindi, nag-grout na lahat yung ano, yung tiles. Ging-grout nito ang buong pa yan. Oo. Yan naman Matigas na yung ano kahapon, yung tiles. Oo. Matigas na. Dahil pinasipsip ko pa bago kasi dakal danum eh. Okay. War minuran tapos Oh. kinuha ko ng map. Map. O tapos kinuha ko naman kasi bayo. Winax mo rin. Oo. Kinuha ko muna kasi para langit din. Tapos pinunasan ko pa si bayo para langit ang mga busbus ng mga pinagpilatan. Anong gagawin natin ngayon sa stall? Hindi kayo makakapagtrabaho kayo kahit umulan. Makakapagtrabaho kasi instalasyon na itong pan eh. Tapos Simintuan. ito sa loob. Oo. Sige, Eh ako magtrabaho na kayo. po nung siguro kararatang-ratang ko yan na po nung at sumakarikaw. Wow. May tao ka rin. Ala ka pa. Aanapin. Nagdeni pare ko. Tingwa yun ito semento. Alam po, kaya napo sana. Kura namin, mumuran. Ala naman turda boss. Wapin no. Kung yun eh, ita, kinuha na ng turda. Wala niya nito semento. Hindi pa naman to. Wow. Pang-flooring man lang. Ano naman ko. Wow. 2,000 years later. Are you hungry? Yes. You're hungry? Hungry na? Ngayon yan kong Brad. Ngayon na. Oo. Alay. Ang makikita ko niyo. Hindi, lahat. Lagi. Kasik-siking na si Dali. Ada. Ano na Korean nasi na? Ano na Korean? Okay, di ba itong kuretang mabilog-bilog?
Tinda lang kasi nila. Mm. Hadya.